What's up mga ropa? Me and Jewel. River crossing. Bababa ako, Joe. May sakit pa yung tao ah. Pag walang budget, Jo? Abot pa ba yan isa? Abot yan pre. Abot yan pre. What's up mga ropa? Me and Jewel. Saan pupunta ngayon, G? Sa White Rocks. Sa White Rock. Yan yung mga kasama natin, oh. Yan yung racer namin, oh. Ah, tumingin pa ano. Valentino Rossi. So may liliguan kami dito lang sa amin. May San Isidro. Angkas muna tayo, sige ang ating driver. Hindi na matapon ah. Oy oy oy, trail. Wala pa ano. Bang, NMAX sa Kalam. Para maganda dumaan doon ah. Oo, ha? Mali yung dinaanan ni Jewel. Kaya natin si Ivan. Taga dito na. Si Ivan taga dito eh. Diba? Ay oh. Dito na tayo mga ropa. Yan yung daanan ngayon dito sa amin. Ay, pakita mo si Roddy. Si Roddy. Ay, nakakain na cake. Angat talaga. Kasama si Loisa. Loisa ano? Reverado. Ba yun? Tanga. Ayun. Ay, si Jumo. Diego. Si ano? Si Diego. Ar? Sino yun? Si Roderick. Mamaya papakita namin sa inyo si Roderick mga ropa. Ngayon yung daan na papuntang Blue Rock. Ayan o. May isa pang daan dun eh. Para nagtitrail yun o. Baka may nanguhuli pa dito ah. May nanguhuli dito naka-YZ. Maging semento na o. Pakita mo si Roderick. Roderick! Mamaya makikita niya pag nagtanggal na ng mask. Hey guys. Ito si Idol Valentino Rossi. Follow nyo siya sa IG, makikita nyo yung mga ano niya. Oh yun. Follow nyo siya sa IG, si Joshua Shaday Ikay.
Makikita nyo yung mga circuit moves niya. What up? Parang kami sa maputik na semento na ano ba to, Ju? Yun o, nag-i-sled yan. Wow! Yan o, para kami nag-trail. Hindi na naman yung daanan dyan. Kaya kung may mga pang ano kayo, mga ropa, mga pang off-road, Pag yun na gamitin, iyo lang. dito nyo gagamitin yun. Wala nang clip. Wala nga. Ano nangyari? Nawalan ng clip. Anong clip? Baka dun sa ano? Dun mo. Clip yung ito? Pangarap. Yung ilalim. Bawal. Bawal to. Bawal daw to. Sabi nga rin nung ano. Diyan lang tayo tumuli habang malapit pa tayo. Na-record to kayo, Pao. So, ayun guys. Ju, tingin ka, Ju. Magalaw ba? Laglag. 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 Ay, laglag guys. Oy, saud ta! Sira na naman. Always aberya. Ang layo na nila. Iyon talaga. Dito kami sa lugar ng kawalan. Kailangan natin tali. Compartment mo. Eh, Ito, ano ba to? Ano ba to? Ayun, pwede yan, pre. ayan guys, ang dami namin bakon. May bola. May bola. Bola ng ano yun, Max. May juice, marami. Kasi walang laman. Puro basura. Op, Iniwan na naman tayo ng mga gago. mga susi guys. Shush! Napalitan natin yung ginagawa ni Boss John John. Oo nga pala. Hinayos ni... Ayun, no? Tali racing. Ayos na. Ganun ng ano, wiring. Minahiringan eh. Yeah, wiring lodi. Okay, let's go. Balik na tayo sa truck. Woo! Iniwan na kami nila Roderick Paulate. Sinabi lang sa amin na lalaglag na. Yan pala parang sumasayad. Oo, sabi ko ba't parang may sayad na sayad. Namimili si Jun ng dadaanan. Tama yan yung Tama kaya ang Parang- napili niya. Parang dun maganda dumaan. Tama doon sa dulo sa C. Nasa C. Tayo dapat eh. Doon pala sa C. Kasi tayo dapat. Ano yung A? Pre, bawal daw ah. Bang, semento, sir. River crossing. Bababa ako, Jo. Hey. Uy, bago malalim yun ah. Ako baba ako.
Sige, baba ako para control mo. Sige. Malalim ba? Wow. Baka nga G. Kapay mo nga G, saan yung malalim? Hindi ba may malalim eh. Yeah. Pranga, idolo. Sarado. Galit. Sarado. Fake news ban. Tara pre. Habang di pa madilim. Baba ko. So, na-cancel na ang ating trip. Wala na kaming trip mga ROPA. Sarado pala ang Blue Rock. Kala ko sino naninitsit. Mission failed. Sinabi na kasi. What's up mga ROPA? Ayaw pa rin namin magpawat. Bawal na nga doon. Maghanap pa rin kami na ibang pupuntahan. Kakanda, sabit-sabit na yung motor. Jewel, bagong vaccine. Saan kaya papunta to? Ito yung hindi namin alam sa Montalban. Mga loob-looban. Province of province. Maangas dito. May nakita kaming spot dito sa dulo. Nice, no? Saan na kaya ito? Ayo. Opo! Grabe, nakakatakot dito. Tara. Nakakatakot na dito ah. Ibang klaseng medyo trick. Saka sa mga puno. Dito may pababanga, di ba? Sa kanina? Aray ko. Hindi naman kami nakapag Blue Rock. Nag-explore na lang kami, di ba? Sayang eh. Oo nga, yung maghamok. Masarap dito magduyan. Pagod yarn. Oh ha, linis ang tubig. Wow, burnout. Yak, saan kayo dadaan ngayon? Sabit ka dyan, Joe. Ayun na doon ata. Ay, hindi, mas malalim doon. Ah, ito mababaw. Ito, dito. May sakit pa yung tao ah. Yeah, this dito. Okay. Buskalan. Nahanap din ng pwesto. Si Jewel nyo. Si Malawak ba kayo? Doon kasi malawak kayo. Ayun, may malawak doon.
Hindi lang natin. Lakarin na lang natin, pre. May daan dito, pre. Mga bato na yun, parang doon maganda umupo eh. Oo. Tara. Ayun na, may daan dito. Oo nga. Tara, sagad. Mas okay naman kasi talaga to. Wala ka nito. Okay lang. Pwede. Tignan nyo nga location kung saan to. Gagawin lakas ng signal oh. So hindi kami pinapasok nga sa Blue Rock. Pero may... Kami ngayon, umaharap kami ng daan. Umaharap kami ng trip. Kami ng paraan. Gumagawa kami ng daan. Trail? Product. Oh, Mio. Kaya ng Mio. Tignan nyo naman mga ropa. Ang sarap dito. Sayang hindi ko dala yung drone ko. Pwede ka mag-picture dito, pre, kung gusto mo. Oh, on the beat. Kaya-kaya na on the beat. Oh. Nag-iwili pa. May sugat pa yan, ha? Ay, safe nga doon, pre, oh. Ah, maganda dito mga ropa. Babalikan namin to. Pwede dito pang side trip, no? Oo, por. Pag walang budget. Pwede na pumatay dito, ah. Nakaiwan, pwede na to. Sino ba papatayin natin? Saan pupunta yung dalawang yun? On the beat, oh. Crossing on the beat. On the beat kayo. Tragis na yan. Nakikita nyo ba mga ropa? Hindi na pala ako face mask dito. Gago. Pag dinala ko pala yung iyo, puta, titiris ko dun. Titiris ko dito. Mga bata dito. Tamang lakad yung mga baliw, oh. Ano sila mga ropa, oh. Nakikita nyo sila dun sa dulo. Yun, oh, mga ropa, oh. Hindi nyo kami pinapasok sa Blue Rock, ha. Oh! Ah, pwede sumigaw. Ayan, oh, ang ganda ng view, ah. Ito ang literal na secret, no? Zooming natin. Ang calls nga dito siya makinig. Balik tayo dito bukas. Grabe rin yung mga tao dun eh, no? Nakakatakot nga yung mga tao dito, eh. Ito syempre bagong ko. Sabi ko na yun, ako na mag-one na, hindi naman namin. Oo, kayo nyo, ganyan na kayo ni boss. Pare, kapit tayo ba malas dito, mababa ko bayan. Hindi mo ako pare. Nalas daw sila mo pare, mayroon kasi saan eh. Pare, ano, hindi na. Si Machete oh. Sarap dito ka rin yung mga yeah, makakuha natin. Akala ko mga ropa, wala nang ano, eh. Wala na kaming trip. May trip pa rin. Nagharap kami ng trip mga ropa kasi di kami pinapasok na sa Blue Rock. So dito lang din to sa may bandang Montalban. Hindi namin alam kung Montalban pa rin to. Ayan o. Oh. Ba? Talagang pinagtagtad. Baliktad niya eh. Ayan, gilapin na kami. Tara na guys, sinabi namin.
sa next episode. Yan na. Dip ko pala. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na kabanata ng aming mga gagawin. Bye-bye. Paalam. Bye-bye guys, see you. Salamat mga ropa. Sige na. Ingat kayo lagi. Please share, like and subscribe. Wow.